in-arrange yun, no, to their lawyers, no, but with her particular reason kung bakit sa NBI, siguro she will give it later. Pagka lumabas na sir yung warrant from the court, dadalhin ba siya dun sa Digos or yung booking procedure niya gagawin dyan sa NBI detention? Isa-serve natin yung warrant sa kanya. So if ever it will come out, no, and we will serve the warrant, he will be booked, fingerprinted, photographed, and then we will return the warrant. Sir, on FCP, sir, on flood control, meron pa ba kayong mga additional na ihahabol sa DOJ? Ongoing pa rin yung mga inimbestigahan natin. Nasa court pa yan. We will let FPL return mga warrant na issue. Ngayon yung pag-return ng warrant, sir. Pero kailangan tagalhin din sa Davao, just follow. Yes, she has to be presented sa court kung sino yung mag-issue ng warrant or defendant. Kasi mag-i-issue din ng witness. Pero sir, habang wala pa yung warrant, pwede pa siya mag-stay ngayon. Yeah, nandun pa rin naman siya. For yung meeting mo dito, meron ka bang Okay na. share? Okay, sir. Thank you.